Hello mga kasumgab, magandang umaga po sa inyo. Meron po akong maikling storya as a very touching story na isi-share ko po sa inyo. Meron po itong kasabihan na hindi masamang tumulong sa tao na kahit hindi mo alam na makakatulong sa iyo pabalik. Narito po ang magandang senaryo o magandang situation na ibabahagi namin sa inyo. Meron pong isang pulubi sa gilid ng kalsada. Ang isang pulubi ay meron siyang pinupuntahang restaurant na palagi niyang hinihingian ng pagkain. Ang pulubi na ito ay kaibigan niya yung isang waitress sa isang restaurant. Araw-araw siyang bumabalik dito para humingi ng pagkain sa kanyang kaibigang waitress ng restaurant. Sa sumunod na araw, bumalik na naman ang pulubi para manghingi ng pagkain. At binigyan ulit siya ng kanyang kaibigan sa restaurant ng pagkain. Sa ikatlong araw, naimatay ang kaibigan ng isang pulubi dahil sa hindi inaasahang sakit at napunta ito sa ospital. Sa ikatlong araw, bumalik na naman ang pulubi para humingi ng pagkain. At nagulat ang pulubi sa nangyari dahil wala ang kaibigan niya nasa ospital. Kaibigan ng pulubi ay namatay dahil sa hindi inaasahang sakit at gayon pa man ay nabulag po ito at hindi na makakakita kung hindi papalitan o magpapa-opera para palitan ang kanyang mata. Malungkot na malungkot ang kaibigan ng pulubi. At dahil ang pulubi pumunta sa ospital para magpa-opera at patanggal ang kanyang mata upang ilipat sa kanyang kaibigan na waitress doon sa restaurant. Taos puso nitong ibinigay ang kanyang mata sa kanyang kaibigang waitress. Ngayon, nakalabas na ang waitress na kaibigan ng isang pulubi sa ospital at nakakakita na ito dahil pinalitan ng pulubi ang kanyang mata. Habang naglalakad ang magkaibigan, nakita ng waitress ang kanyang kaibigang pulubi na bulag na at hindi na makakakita. Dahil sa kanya ang pulubi ay nagsakripisyo para makakita siyang muli. So ngayon guys, ang magandang aral po dito, sabi ko nga kanina, hindi po masamang tumulong sa ibang tao kahit alam nating hindi ito makakabalik. Kahit hindi ito makakatulong sa atin pabalik. Yun lang po, sana nagustuhan niyo po ang video ito. Hindi po magandang mga background na nangyayari pero yung mga mensahe po malinaw na maiintindihan niyo po. Yun po, maraming salamat.